Okay, so sa videong ito ay bibigyan ko kayo ng tutorial kung paano naman i-access ang ating learning management system gamit ang inyong cellphone. Ngayon, nakabukas na ang website natin para sa gmsatacademic.gnomio.com. I-click lamang natin ang login at ilalagay natin ang ating username at password na binigay sa inyo ng inyong Basic Competencies Trainer. So sa akin, nakasave na ang aking account, kaya magla-login na ako diretsyo. Again, mag-ingat lamang sa paglagay ng username at password, lalo na't cellphone ang gamit, dahil isang mali lamang sa mapindot na text o keyboard doon sa pagta-type ay makaka-apekto na ito at mag-e-error na ang inyong pag-login. Again, double check muna ng maigi kung naipasok ng maayos ang bawat letters o bawat symbol na kailangan para sa inyong account. Pag okay na, mag-login. And then, so lalabas na dyan yung ating tinatawag na dashboard. So marami kayong makikitang mga advertisement sa ating learning management system. Huwag nyo na itong pansinin, huwag nyo i-click kasi maaari kayong i-direct nito sa ibang pahina o ibang page at hindi na kayo makapagtuloy-tuloy sa pagsasagot ng ating LMS. Again, kapag nakakita ng advertisement, huwag nang pansinin, ipindutin na lamang ang X o cancel para magbalik muli kayo sa ating LMS. Pag nagbukas na o pag nag-login na kayo sa ating LMS, pindutin ang 3 bar at hanapin ang simbolo na bahay. Again, mula sa dashboard, hanapin ang 3 bar na linya at hanapin ang bahay na logo. Tulad nito, may advertisement na nalabas, ang pinindot ko ay close. So dito, lalabas naman ang ating mas iba't ibang impormasyon o iba't ibang impormasyon tungkol sa ating LMS. So, para makita natin ang lahat ng kurso, so tayo ay mag-i-scroll lamang tayo pababa hanggang sa makarating sa course categories. Dito sa course categories, marami tayong makikita na iba't ibang mga kurso. So ang ating pipindutin ay yung updated basic old 4. Again, updated basic old 4. So, tingnan maigi. At dito na lalabas ang lahat ng kurso na ating gagamitin. So mag-scroll lamang tayo ulit at makikita natin ang 4 na kurso ng ating basic competencies. Participate in workplace communication, work in a team environment, practice career professionalism, at practice occupational health and safety. So una nating sasagutan ang participate in workplace communication. So tayo ay magsisimulang magsagot mula sa announcements. So lahat ng activities na inyong makikita sa page na ito ay gagawin. Okay? Huwag tayong mag-skip, huwag tayong magkaligta dahil lahat ng mga makikita nyo activities dito ay importante. So magsimula tayo sa announcement, sumunod sa chat box, sumunod sa attendance, at getting to know you, study guide, at pre-test. So again, huwag tayong mag-skip ng mga activities na gagawin natin. Meron namang mga instructions kung ano ang gagawin ninyo sa bawat activity. Halimbawa, sa getting to know you, kayo daw ay magpapakilala. So sundin lamang ang 3 steps na ito upang makapaglagay ng inyong pagpapakilala. Okay? Basahin din ang mga description sa bawat activity para magkaroon kayo ng idea kung ano ang meron sa bawat activity na ito. Okay? So, after nyo masagutan ng pre-test, saka lang magbubukas ang information sheet 1.1-1. So, ibig sabihin po pala, ma'am, ay hindi po namin pwedeng skip ang bawat activity na gagawin namin. Kasi, mabubuksan lamang ang isang activity kapag nabuksan o natapos ninyo sagutan ang naunang activity. So, for example, hindi magbubukas ang information sheet 1.1-1 kung hindi natin magagawa ang pre-test, study guide, at getting to know you. Getting to know you, study guide, pre-test.
So kapag nabuksan na natin at natapos na nating basahin ang Information Sheet 1.1-1, saka naman magbubukas ang susunod, ang Self-Check 1.1-1. Ganon din ang mangyayari sa susunod na mga activities. Okay? Hanggang sa marating natin ang pinakadulo ng ating Participate in Workplace Communication at makaabot tayo sa unit test. Okay? Makikita ninyo kung natapos na ang mga activities kapag nagkaroon ng checkmark dito. Okay? So, lagi nyo yan titingnan para makita ninyo kung meron pa kayong mga activities na hindi pa nasasagutan. Ma'am, tapos na po ako sa unit test. Natapos ko na po ang dapat kong gawin. Tapos na po ako. Ano na po ang gagawin ko? Ikaw na po ay mag-proceed sa susunod na course natin ng ating updated basic old. So, i-click, sundan lamang ang ikinilik ko. At buksan naman natin ang susunod na activity. Work in a team environment. Next. Ganun din, kung ano ang ginawa natin sa Participate in Workplace Communication, ay ganun din ang ating gagawin naman sa Work in a Team Environment. Magsimula tayo sa announcement, buksan ng announcement, chat box, attendance, study guide, pre-test, at sunod-sunod na mula Information Sheet 2.1-1 hanggang marating natin muli ang sumunod na unit test. Ma'am, tapos na po ako sa unit test ng Work in a Team Environment. Ano na po ang susunod? Balik ulit tayo sa updated basic old. At puntahan naman natin ang susunod na course na Practice Career Professionalism. Next, ganun din. Kung ano ang ginawa natin sa unang dalawa, ay ganun din ang ating gagawin sa susunod na activity. Announcement, chatbox, pre-test, information sheet, self-check, information sheet, self-check, information sheet, hanggang sa marating natin muli ang pinakadulo, unit test. Tapos na po ako, ma'am, sa unit test ng Work in a Team Environment. O, balik ulit tayo sa pinakataas. Pindutin muli ang updated, basic, old. At atin ang gagawin ang pinakahuling kurso sa ating basic competencies, practice occupational health and safety procedures, and policies. Ganun din, magsimula sa announcements, chatbox pre-test, hanggang sa sunod-sunod na mga activities na information sheet self-check, info sheet self-check, hanggang sa marating natin muli ang ating gagawin na ang pinakahuli, unit test. Pag natapos na tayo sa unit test ng Practice Occupational Health and Safety Procedures and Policies, balik tayo ulit sa updated basic old. At natapos nyo na ang lahat ng activities para sa basic competencies. Okay? Kung kayo ay mayroon pang, sa tingin ninyo, meron pa kayong mga activities na hindi nyo pa nagagawa, o sa tingin nyo ay hindi nyo pa alam kung natapos nyo na, balikan nyo lamang ang mga kurso, ang 4 na kurso, at tingnan ninyo ang mga checkbox kung meron na itong kulay. Okay? Magkakaroon ng kulay sa gilid para malaman ninyo kung meron kung inyo na natapos ang activity na ito. Halimbawa, buksan natin ang announcement. So, natapos na ako sa announcement. So, magkakaroon ng check din dito. Okay? Kung may activity na kailangan gawin, gawin nyo muna ang activity na iyon para magkaroon ng checkbox. Okay? So, ganun lamang ang paggamit ng ating LMS. Kung meron kayong hindi naiintindihan sa aking demonstration, pwede nyo itanong sa mga kapwa ninyo kaklase o sa akin. Salamat! Para mag-log out, click lang natin ang ating profile o yung arrow sa pinakataas, log out. Yun lamang at maraming salamat sa inyong pakikinig.